Ano mga TV, nandito tayo sa Mafes Butterfly Garden Cafe dito sa Real, Quezon. Ayan, makikita ninyo dito sa paligid ang Mafes Cafe. Yung mga facilities nila, amenities nila, mayroon silang butterfly sanctuary. Check natin dyan. So ito ang address. Butterfly, pakita mo. Butterfly Sanctuary, Sitio Talisay, Barangay Kapalong, Real, Quezon. So meron po silang butterfly sanctuary. Check na natin anong mayroon dyan sa butterfly sanctuary. Ito yun eh. Oh, mamaya sa loob niya. Check natin. Oo, yan nga. Picturean kita doon. Check natin dyan. Nakakulong mga butterfly. Oo. Ayun o. Ang ganda naman. Kunan mo yan. Kailangan may entrance pa. Wala. Kasi adult 40. 20. Siguro punta natin yan mamaya. Pero tingnan mo muna, ipakita mo yung sa ano to, paligid niya. Ayan. So papasok dyan para makita yung mga butterfly. Mamaya yan, check natin. So ito pa yung area na yan. Gusto ko bang tignan ng CR nila yan, oh. Maganda naman yung CR nila. Pang lalaki. Ayan, sa nature. Sa gusto ng nature tripping. Ano kaya itong halaman na to? Parang ano yan? Oh, kita mo? Ano yan? May bulaklak siya na hindi naman yan. Ano ito? Parang alam namang sampalok ito. Pakita mo yung sa bulaklak. Hindi naman sampalok yun. Parang lang. Check natin sa swimming pool. Mini swimming pool. Ayan. Walang laman. Parang ano to yung mga ano? Doon. Tapos meron din silang, ano bang tawag sa ganito? Ano lang. Jumping. Ipakita mo yun. Walking tour brought to you by Ilocano Mansa TV. Salamat.